Sulimar, kayo, pasay lang yan, pagkasapasa ko yung maya, pak, pak, pak. Pagpakulatan ko yung maya, ha? Kung mahulot dyan akong talang kalabot, kay grabe dyan, grabe ka. Diba, anak ka? But this God looks at us with great mercy. Grabe nga kaluoy, kasabot ko, kasabot ko, kasabot ko, kasabot ko, rin. Hindi dyan ka kayo mo, di ka masala. Karoon nga nakaambo ka makasasala, kung ganahan ka maligos sa mga sala. Ipapas na ko yung mga sala, o dagan, ikad ka siguraduhan na mo adto ka sa akong binarian. Mag-uban ka, o maghari ka, uban ako. Umiga, maghari ka dito uban niya. Hindi ko lang tatawa, Lord, okay na dyan kayo kung nara ko si mong tigilan ko. Ako ba't patingo ko si mong tigilan ko, kailangan himukan? Maglingkod ka uban niya. Grabe ang libuhan sa Ginoo kagayon ko, asa makakakita nila ng klaseng kasiguraduhan, asa makaanagag klaseng ang buma, asa makakita ng klaseng ang kaluoy. And yet, kita, mingon ta kay latag mo, bumuhat niya kung tabi mo. In fact, yesterday, wala ako sa bahay, bisa pa ako sa bahay, nalingkod na mingan ko yung blessor niya. Sige ko sa iyo, kaya bitang hukom ka? Kaya bitang hindi mo nagka-conclusion? Kaya ana. Na yung mga pakitabo, yan yung try to reach out, o katubag ka, mo na ipaglingkod sa tao, ganyan siya. I-text ko ni mo, di ko mo tubaga, nung mali mong birthday, tubaga, bangkahan natin ka. Ikaw na ito, grabe yung ka sinundun. I-text ko siya, ito ko kalawat. Nabangog lang ako sa gigin mo sa mga kabataan ko nga, di na ganit mo tubag, tawagi. Kaya simple na, wala nakaabot ang imong text. Kasi pag nakuha ka ka-text, wag ihapon ito bag, ayaw mo na diri gago, dyan niya, puan, dyan niya, sumait beber. Diba? Tawagi, kaposible ang text, wala mo abot. Butang na ng labot ang text. Yung pagtawag mo rin siya, wala abot ang text. Yan ang problema, wait. Gets? Pero imo makuha dayon, kung usap ba siya, ganahan ba siya makikonnect, ganahan ba siya magkuliberasyon, ganahan ba siya na magkamay buot, kaysa magsigita o manahuna o bati. Yang ang tao at ang mga bati-bati, wala yun ay hibaw nga ikaw nagunahuna na yung bati. Wala yun hibaw nga ikaw ng luod. Wala hibaw nga mauna. Namatay ka sa imong kasuko dire, sa imong kalagot, yang ang tao nga to, ganyan sila. Crazy. Inana taga-BOGO. Bugo juga. Kaya wajud bakit ikaw sa ginagawa ta kaniro pinakabugo nga animal. Mo na ang karniro ang kanang pastor, mga pastor ginag siya kaho ganana. Kay karniro mo adto jud kuno na manindi sa asa nangilit kay ngadto gina siya nga para mahabbo. So kita sa pastor na bira po. Malay kabirat kita dinhi, mambirat ta ninyo kay sige mo pakasala kay duol kay mas bangin mahagbon mo do mo bibirat kabirat sukop pa. Bilabot jud. Di mo ganang bilabot. Apply mo ko pastor. Lindot kayo nga jam. O pa kay sweldo, condemn pa ka. Daglan pa kag kontra. Imo gigong makontrahan pa ka. Amen. Apply, sige apply. Everybody? But God, sabi ko, ako ang kasakit na ko. Layo ra kay sa video mo sa Ginoo. May ko, Lord, hindi mo ko pastor rin. Huwag pa nga po kay pasensya. Huwag ka po gugma. Huwag ka po ko'y malagod maghihapon ko. Yung sa'yo mong sakay mo na dumot na ba? Dumot ba? Apps, di na ni mo. Di ko mo dumot ko, hindi sakto. Masuko ka nga mo, imo nang production bayo imo kasuko, yung pagproduction. Kala ko ay sige mas matay. Ya. Wala na tayo minamali ito nga atya. Tuwa siya ito yung nalari ka din. Sige mas matay. Diba? Kay every action atong puniton, matagbuhaton. Ano kita mga babae? Kita mo mamasa. Oh, nakukuha niya. Butang yung malifying glass. Okay, tip, tanaw. Maulagid yun. Suunan. No! What tayo
rason manguwinta, watay rason manghihap sila mga sayop. Kita ang manghihap sa atong mga sayop. Ipahanap atong pagbulingon, una itong manghihap sa uban. Kami ang kagsayop siya. O, kaya mo sayop niyo mo, tulo, ayaw sa aras. Okay? So mga kisunan, these are the things naman ang Ginoo kuwat na nanani mo. Great is the greatest. The greatest love of all is Jesus Christ. So, kaning eternal life, kinangandawaton by faith. Pagtuo lang, pero mauling ang sunan, sa mga ii, tuhok siya una-una, nga, unsang klase nga, pagtuo nga kinanglanaan mo para ka matugis langit? Saving faith. Unsa may pagtuo nga ma-save ka? Di lang ka mutuo sa Ginoo kung na-crisis ka. Kung na kay problema sa panimalay, may problema sa pangwarta, may na-aksidente, o may bagyo, di na kanang klase. Temporary na. Ang usahan nga, pagtuo, nga kinahanglan atong likayan, kanang nituo lang ta, intelektual, may kitang Bible, kubaw kay ta, pero jud sa kinabuhi. Mao ni ang kadaghanan sa Christians. Yung mga tanan, tas matapusan ako, unsa man jud kong klaseng Kristiyano, dira? May kay kumubasa, may kay kumubadbat, may kay kumevangelize, may kay kumusulti about Ginoo, pero wa si Kristo sa akong kinabuhi. So kinahanglan mga igsuunan, dili i-intellectualize ang Ginoo. Dili lang ang murakibaw ta sa kinabuhi ni Duterte, in and out ni Duterte, hala kasi kita paminaw mga balita, etc. Yung kabot ni Duterte, Duterte fast, kung mo, di ko, kaya brapitan na ako, sticker akong sakyanan sa akong bayag, di Duterte, gina. Kinalang na tagakalab, di ko. Sakti siya. Okay, but with God, kung imong buhaton ang tanan, ipakita ni mo, Lord, sa tanan, sa akong dika, sa usa, akong tiil, it's about you. Akong isulti, it's about you. Akong panimalay, it's about you. Akong makabataan, it's about you. Sa akong negosyo, it's about you. Tanan, Lord, bisa sa akong pagpangutot, it's about you. Kaya naman, kung makautot ka, makalibang ka, salamat ba kasi mo? Teka na, isa pa, di kalibang. Mula po kay dispose ako, salamat kay Lord. Sa aking katiguang, naghaning nga na may mga problema. Usabol na, usa pa rin mga buhaton para lang din makagawas. Isa gikaon mo gawas. Man, in every little things, I praise and thank God kay siya na ginaako. So, kung na-intellectual lang ka, mura kag ang yawa, kanawa sa Lucas 8:36. Sa Lucas 8:36, narita sa versikulo 26. Basahan na to. Nagpadayon sila paglawig hangtod sa nakabot sila sa dapit sa mga Gerasinhon at bang sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya sa usa ka tawo nga gisudlan sa mga daotang espiritu. Kini nga tawo kanunay hubok ug wala na mopauli sa iyang balay nga naa sa lungsod. Dito siya magkanunay sa mga langob nga lubnganan. Pagkakita niya kang Jesus, misinggit siya og miluhod sa iyang atubangan. Kini tawana usa crazy. Naay mga demonyo. Pagkakita niya ni Jesus Christ, unsa siya? Misinggit ang Diyos sa itubangan ng ningon, Jesus, anak sa Diyos nga labaw sa tanan. Unsa imong labot ka nako? So what's your business here? Jesus, anak sa labang gamhanan. Nagpakiluoy ako kanimo nga dili mo ako silutan. Kibaw sila nga ang silot umabot na. Pero sige gihapon ng mga yawa o panghimog mga binuang. Sige pangilad, sige panintal. Wa naman na sila chance nga mapasaylo. Diba mo na? Pero ikaw tao, bisag unsa pa kahugaw sa imong gibuhat na sila, kung maghinuso ng Diyod ka, o ginong ka ginong, niya ako pasaylo ako. Pasaylo ka.
Mo na nakanindot na to. Every day is a chance to be forgiven. Every day, there's a chance na ma-renew ka. Mulikon ka sa Ginoo. Every day, there's a chance for God to love you. And in fact, God is loving us already. So, magisunan, kung ang mga yawa na kaila, itawa ito. Manakinhanan ka saving faith. Ang faith na makamusalig ni Kristo Jesus. Ang faith na ang tanan niya nako akong isandig ni Kristo Jesus. Ang tanan sa akong kinabuhi, akong ihatag kaniya. Sa tanan akong pangkinahanglanon, mayong ko, Lord, na ako ay nga pangkinahanglanon, buhuwat ko. Buhuwat ka? Buhuwat ka? Buhuwat ka? Gano'n, yes. Kung tanaw niya makaayon ni buhuwat ka na. Pero sa batang ganyan ka nga, mo sige no, ice cream. Ikaw na nag-ice cream gahapon. Ice cream na sa, naglagay mo kaya pagkagabi. Ice cream na ganyan. Kaya ginamata, kaya kibaw man siya nga imong tiyan, di makatake daghan kay na ice cream. Best ka? Pero kung ka sa, uy, nakuha mo nga na ice cream. Sige, pinakakuha niyo mo. Ano na ka sa kalalo? Tagaan ka, kung kinanglan ka, kung nasad ang, ikaw mismo ba kasi di ko matapos mo na nagbahan ka karon. Di ba, mga anak, ano ang Ginoo? So mo na nga, ang pagsalig na to sa Diyos, adlaw-adlaw nga pagsalig sa kinabuhi, o sa tanan na pangkinahanglanon. And we feel that every day. Sa may mo din fail, Juan. Sa aman taligid na siya, kamtangan na, kapilian niyo na mapakyas ka. Kaya naman, exercise naman do. Uy, kapoy, exercise ulit na, kapoy, mana mo ka. Pa-exercise yun kasi Ginoo everyday. Makitang natin pangkinahanglanon everyday. Kaya mo exercise ka, asa ka manguha o kusog, ang asa ka mangita o pagkaon, asa ka saan nga pangkinahanglanon. Exercise kasi mo pagtuo, but mo refuse to take exercise. Kaya nga naman, malingkamot, bitag ato. Diin malubong ta sa daghang mga litag sa yawa nining kalibutan na maimo lagi. Pero, dahil kasi mo. So, it does not mean na wala tayo problema sa kinabuhi na naata sa ganyan. Nagihapon. Pero siguro lang nato ang atong problema tungkol sa atong pagsalig o paghigugma o pagsulod sa Diyos. Kaya mayon ko, kumao na akong buhaton, laki jud atong klase nga problema. Amen? In my life, I see that. Nga nagsunan, imo o ako ang kapilian. Musubay ka sa Ginoo o dili ka musubay. So, masarada ko na yun. Kung gamito na ko ang deklarasyon ni Pablo, kung mayroon ko, deklarar ko kanyang mga igsoon, unod o lawas, dili makasulod sa gingalan sa langit. Ang dunot nga lawas, madunot man yun. Dili makaangkot o dili makapanunod sa dili madunot nga lawas. Therefore, kung ikaw nito o nidawat na, nga ikaw, tao lang ka, nga madunot o mamatay, kung ito ka, nga tanang mga tao ni kalibutan na binuhat lang o madunot sa nga lawas o mamatay, kung ito ka, nga ang Ginoo muhukom sa tanan, kaya ng mga tao mamatay man, o kung ito ka, nga si Kristo Jesus lamang ang bugtong pamaagi ngadto balik samahan, o siya lamang ang imong bugtong kaluwasan, o kung ito ka, nga doon na yun kay sure na nga commitment sa Ginoo, raise your hands. Magalang mo na kay sure na ako sa Ginoo, raise your hands. Of all these questions, balikon ko. Kung nito ka nga madunot ka, dito ka nga hukman ka sa Ginoo, kung mamatay mo ka na. Pero dito usad ka, nga nihatag na ko sa akong kabulingon sa Ginoo, na siya akong Diyos o akong manlubos sa kanya. Ito na mo. Ito na mo. Pero kung di pa ka sigurado, kumato ka lang. Pero buot ni mo nga itugyan ni mo ang imong kinabuhi sa Ginoo. At kung ni Kristo Jesus, kaya pinaagi lang ni Kristo Jesus, kita makampo kinabuhi walay kamatayon.
Buot ko nga imong isuwat ang imong name o imong konsultihan sa kanyang kamot. Kamuot ka. Hindi ka padawaton sa Ginoo karon. Isulayan na isa ka. Na I'd like us also mag-isuna. When you share the gospel, maglindot na kayo gospel, ano ka din para musultin ako nga ako na ng utang papasun? Nga sa angin sa zalangit. Dawat ko na niya, dali kay dawat, di ba? Dawat ni Jesus Christ. Papasok na kong sila. Okay, look, anak. Pero the same time mo pala yung pagkakasala. Sino mo? Sultihanin mo siya kung saan ang tinahanglan ng pagkabuhaton kung dinuray na siyang mudawat ng Kristo Jesus. Enrolled naman ka sa langit. Maglakaw ka nga, pinamuhing Diyos nun. Dili anon musubay sa pamaagi sa Diyos, dili na sa bitisang pamaagi. Kanang dawat-dawat. Kung may apil ng dawat-dawat. Sa may baton niya, kung dili na ka, may kamudawa kayo mo na, kung ako na, di na siya kumugaya niya. Di ba tangtangon sa ka? Di ba tangtangon ka? Naay mga balaod. Sa asa mo ito na ito na balaod. Pero when it comes to God, kita ang mabuot sa balaod. Gidawat ko sa Ginoo, pero ako ka pa'y mabuot. Siya pwede. Ang pamaagi sa Diyos na inyong sundon, grabe kayang ihatag na libre. So mga kung di pa kasigurado at sukat namin. So yan na ito. Ano na ako ibalik ka ninyo? When you share the gospel, nakasabot ba ka? O ganahan ba ka mo daw ng Kristo Jesus? Yun o, pag-pray mo mayo, amay ba mo ulib ng Tuhan? May tumang Kristo. Kung na pa kay oras, lasuti siya, kung mudawat na ba ka ni Kristo Jesus, mauni ang mga patakaran. Mauni ang pamaali, mauni ang mga balaod sa Diyos. Dawat ka? Busi pa rin kasi mo kagaling mo sa tangtaw sa kalimutan. Dilangguhin. Mutayos ka, dilangguhin. Kung masayang kas kasalanan mo, hindi ito buhay. Adi hindi kaganahan mo daw ng Kristo Jesus. What ang nilang nilangan? Diha dahin buhat ng nilangan. Istoryahan sa. Ayaw tumagdagli mo ng dagdahan, kaya nung napadung sila sa langit kay gilit sila into sinner's prayer. Nga waka kibaw unsay day ang ilang ang requirement sa dihan na nakasa enroll na ka sa dinarian sa Diyos. Kaya dagdahan sa mga katawhan nagpabiling na mag-retain o kalagot, di ba? Nagkanta ta na 1 John 4:7-8 na kung di ta mo igugma, huwag din natin Ginoo. Di ta mo pasaylo, huwag din natin Ginoo. Daghanan na. Daghanan di hapon na kung may gamay problema, magkisi-kisi. Daghan man na kung ang ino ng mga Ginoo nga mo break na ka, ang mga tawhana, labi na sa mong pamilya, nga sige o dut-dut nimo sa kalaglagan. Ikaw kailangan ka sa Ginoo. Dear, hindi ko sa kumamagpapay. As if, di pa katawa ka sa Ginoo para nila. Hindi, di pa katawa ka ng tao para niya. Jesus Christ. Huwag kang ipakataw para nila. Huwag kay utang kabubuton sa bisan kinsa. But out of our gratitude sa atong mga parents, mga limonjon ko, pag-save mo, para ikamatin, katiguang may sa inyong mga parents, na mo'y ikatabang nila. Pero, mitras ligoon ba sila, na sila kaukaw na sila misa, o sa panatinhay ng mga bisyo, yung may natagay ko dahil, tagay ko dong, o sweldo na ni Moron, o ni Moron na, ihatag sa nato ni Undong, ni Inday, na may son, mga sigpanganak, huwag trabaho. You are not in any way obligated to them. Balance. Kibaw ka, asa ko first and foremost, kang kinsa ko first and foremost. Ug tanan nga naka nako, kinsay ka katag-iyahanin. Dili kasi pikas busa ko sa mama katag-iyahanin, pikas ang busa sa papa, pikas busa na ko si kuya, busa na si Inday. Napajugilayan ka sa Undong, ug si kinsa pa na linha. Kuot lang mo asang busa ha, naglakaw na ka na yan. Hindi ko po ang libro. Love na po akong family. Love good. Imos lang ipatay. Imos lang ituluan.
nga mahimo kang Diyos. Imos na ipasimba mo. Kung nindot man kaya ang feeling, I am, ay, nanasipuan siya. Ilang ba korta? Huwag kay korta. Ito niyo. Pero ang nasa tanan? Kaya sa tanan? So I hope and pray na we understand this holy way. Walay makasulod o makapanunod sa gingharian sa Diyos kung ikaw hindi mo lang ka sa flesh and blood. Kung ang imong lawas madunod ka. Pero kung nana ka ni Kristo Jesus, kani nga flesh and blood made up also ni of the Spirit of God. Mudawat ka ni Kristo Jesus, ang Spirit of God na nanimo ganang lawas sa isang madunod pa na ilaw sa yuta panikabalik ni Kristo Jesus. Mubanhaw na sama sa iyang mahimayaon o glorious body. That's the assurance. Mana nga, kung sa mga klase ng tao, naka na klaro kay ng assurance, naka na klaro kay padulungan, o di pa kaklaro? O di pa kaklaro sa iyo. Yan sa nito. Pitik-tik gamayan niya. Ang pinapitikan na niyo, mapikan sa nakubalikan niyo. Kung pitik-tik kubalikan niyo. Kanalawas na ito, madunot na. Kanalawas nga dilitag doon, sa mana? Sa mana? Kung madunot din yung gigatiman, sa ba dyan ka nang gigatiman? Sa mana siya? Madunot kung paspas. Yes? So, kisay ng puyo sa imong lawas? Ang Spirit of God. Kaya kuya, siya din na, unsa man na siya, para mo kang kiko. Dili, gamiton ka. Gamiton ka pagbuhat sa iyong mga ginbuhaton, naganahan niyang buhaton para sa uban. Pero makitaan siya mahimaya siya. Pero imo ba nang i-take care imong body? Ano pag-iati man? Katulad sakto, ikaw ay sakto. Klase mga pagkaw, sakto. Sinong tagtubig? O inong nagkakolor ka rin? Kami sa mga katisunod. So, kaning madunod. Natulubang di madunod. Ngayon mo ipadunod o dali. Madunod ka na rin ha. Wala kayo ayaw. Magbuhat na lang kami sa tapos ninyo. Masigahan ninyong mata. 90 pa kanya. 30 pa kagaroon. Nasakit na ka. So, pila ka tuig. Nangamatay na lang. Atiman mo mamang papa. Atiman mo ang mga wati na lang. Kaya di ka makikita na rin ang bata. Naman na take care of that body. Nagipakamat yan sa Diyos. Nakita mo sa value sa inyong lawas. Yaya pa ito ng buhion, hindi maduno. Nga ako nagyamang ang yamangan ng atong lawas. Muna yung kung yamangan ko yung lawas karon, wa ka kakita sa value ng ang Ginoo nagpakamatay para niyo. Kung di ka ganahan na gamiton ni lawasa para niya. Asa imong mataging paggamit? Mga sexual things, di ba? Makita ang cellphone, daghan na karoon yung libro, 5 pesos, 10 pesos, kaya 2 na kag-nilaan kayo di ba? So these are things, we need to evaluate ourselves every day. Nagunsa ko, asa na ko gigamit ang tanan nga naanak ko karon. Maningil ang Ginoo. Sa tanang oras yung isuusikan. Sa tanang pamaagi ang nilawat ang lawas. Sa tanang pamaagi na nagsigi kag ikaw, ako gusto ang masunod. Dili akas. Di ko ganahan, nagko kay kung duwa kung ko, Lord, pasino ako ayaw mo lawas. Taganday ko mga kanang sorry ka, ayaw Lord, sa abot lang. Iba ko din ako ma-perfect. Salida, balik sa Ginoo niya sa kumpulan, makakita ko mga panalubos. Pero lang, makakita ko din, kung na ang nakita. Pero maningkamot ko. Naningkamot ko nga di ka sa dakong pagaling mo pamaagi. Mangutana ko pirni sa Ginoo, Lord, sa maybe. Inanagin kayo kumakit ka. Inanagin buhat ani. Sa manin? Di, Ginoo. Okay. We have to be very careful. We have to live
in fear of this God who loved me so much. Hindi na to iyang angan o binuangan ang iyang gugma. Kaya kung ikaw na gugmag maayo, niya wa kataga sa kanang pagtagad, nga angay kanimo sa imong pagiguma mo sa mga suko ganita. Nga di naman, di siya masuko. Suko gyapon. Pero taas lang siya pasensya. Maraming suunan, I pray and ask you mga matanoon, itanibling na yung mga edad, buo na ako. Akong panawang sa Diyos. Ibu-bu na ang panahon sa Diyos. Gabi na kita na yung mga edad. Ano sa pamanta? Malaki atin hiti at yan ito, buat ani, buat ito. Sa pa may mabilis at pinamati. Marigay mga, ang wati nagbuwat na, nita ko kayo multi na ito. Multi naman siya. Patay na, si Jun Simuran na. Madok pa. Ang kamo mga batanon, encourage mo niya. Yung kaso, bata pa kayo po niya, anak, katibang-tibuang ko manilulog niyo. Mabot katibang ko rin mo. Mabot katibang sa mga nalitin na tasalitan. Sa katibang. Basta ganito na pagmahay ka rin, pas bata pa ka dyan ka dito. Ina-snap take your away. So, ang pagbasol, anya asa kapwa, kaulatihan, akal, kalihi. In short, white ito, di mo na. I encourage you. Give your all to the Lord. Don't reserve anything for anybody, even for yourself. The moment you enjoy God, manhak ka makasinati. Ano ba yung hindi na pinabuhi mo? Naaadyod sa ganyan. Naaral din sa ganyan. If you can say that, then you have understood pretty well salvation. Kung nakailagay pa sa ganyan. But kung mamot sa gana, sa relax. Kung mukalit mo yung kadyabo. Every day, pangayo sa inyo. Ilahi ko, Lord, tabangin ko inyo. Maglakaw ko sa inyo, sa inyo mga kamaagri na makabot ko sa inyo. And let's all stand for Father. What a wonderful time among these 2 days. To again evaluate ourselves